Hey guys, what's up? Christian here. So I'm back with another unboxing. So ito yung pinadala sa akin ni Team Group. Pinadala sa akin mga August din. Kasi nakita nila yung tough na gaming. Di ba? Nag-build ako ng tough. Check natin guys kung anong laman ng box. Huge shoutout nga pala kay Team Group. Ayan, si Miss Jennifer and Miss Lilian of Team Group. Ayan, yung marketing nila. Yung RAM module nila guys, magaganda nung chinek ko sa website nila. So, I'll put yung link ng website ng Team Group. Ang maganda dun is yung Nighthawk, Delta, tapos Excalibur yung bago. So, check natin kung ano yung pinadala sa akin. Wait. Uy, I think, ayun, itong RAM. Uy, meron silang isang package na pinadala. Oh, may SSD. Nice. May SSD. Pinadala nila ako ng memory card for SD card. And itong T-Force SSD. Delta. RGB. Oh, nice. Sana kulay puti ba to? Mamaya na guys. Unahin ko muna yung RAM. Kasi yung RAM lang yung ina-expect ko talaga. Pero, thank you, Delta. Na-excite ako. Oh, nice. It's a guys, yung Delta R. T-Force Delta R. Yung pinadala nila sa akin, it's a, ba't apat? Oh, it's apat. Wait lang. Check ko lang yung 8GB na kit. But, it's a 32 kit. 8GB na kit. 3,000. So, apat yung pinadala sa akin. It's a 32GB na kit. Wow! Thank you, T-Force. Nice. Na-excite ako. Wait lang. Ayusin mo na to. It's clear. Tapos may sticker silang pinadala sa akin. Ito yung logo nila. Gaming brand ni Team Group. It's a T-Force. Guys, magagamit ko to guys. For my action camera. So, check muna natin si SSD. Unahin mo ito sa SSD. So, huli natin si RAM. Then, closer look tayo mamaya. Okay? So, yung ito, gagamitin ko siya for next gaming PC build ko. Yung MSI. Yung sa B450 na Tomahawk. Yun yung gagamitin ko dito. Unboxing. Oh, nice. Color black yung pinadala nila. SD 2.5 yung niya, yung size. Tapos, yung sa SD is meron siyang sticker, yung maliit. Yan. And then, yung manual ng RGB. So, it comes with, it comes with the addressable RGB, guys. It's 5 volts yung ginagamit for this one. So, kung magbibuild kayo na may addressable RGB, piliin nyo yung may addressable RGB na motherboard para ma-sync nyo sa motherboard nyo. Okay? A Delta, dalawa yung guys dalawa Delta. Okay. Tatlo pa lang variant. Delta S is for 12B. Tapos Delta is yung sa 5 volts. Ito yun. Ito yung 5 volts. Yun yung addressable RGB. Tapos may Delta X, yun yung lang uses the 10 pin na USB header. So, ito is 5 volts addressable RGB, yung SSD. Okay. So, yun yung SSD. So, ito yung, nandito yung yung pag-iilaw yung RGB. Dito yung nag-illuminate yung LED niya. So, ayan. And yan. Ganda ng design. And yung logo. TF. T-Force. Yan. Gaming brand ni, Team Group. Yan. So, ito yung, RAM. T-Force Delta na RAM. So, let's open. Uy. Mali. Oops. Nice. Ang ganda ng color. Delta R. Matte finish yung color ng RAM. Tapos yan. Walang manual. And yun. Meron din siyang color white nito. So, dalawang color yung nilabas sila dito. So, kuhanin natin yung RAM. Guys, ito na lang yung lalabas ko yung isa. Yung isa hindi ko man ilalabas yan. Yung frequency niya is 3,000 frequency. So, ang next build ko is Ryzen, yung build na B450 na Tomahawk. So, I think parang ito yung pinaka-sweet spot pag bibili ka ng RAM. Kasi yung 3,000 frequency is nasa around 9,000 to 10,000 sa atin na. 4 GB, DDR4, hindi, 4 GB.
Ano pala guys, hindi pala 32 GB. 16 GB na kit. Ito is 16. So 4 times 4. Hindi pala siya, kala ko 32. Ayan, so dito guys, closer look tayo. Check natin sa close-up. Makita nyo yung 16 GB na kit. 4 times 4. So 4 times 4 na kit. Ito yung closer look ng T-Force Delta. Matte finish na black, tapos nandito yung diffuse na color, yung LED niya, RGB. Compatible siya sa Asus Aura Sync, Mystic Lightsync, and yung Gigabyte RGB Fusion ba? Okay, so 4 siya. Maganda rin to kasi, di ba normally, pagka yung standard ETX na motherboard is meron siyang 4 slot. So, mafi-fill out yung 4 na slot na yun. So, mas maganda siya tignan ang compared dun sa 2x2. I don't know kung available sa atin yung 4x4. Pero yun nga, nakikita ko sa mga dealer natin or yung sa local store natin dito sa Philippines is available lang yung normally, ang stock is 8x2 na 16GB yung kit. Okay? Ayan. So, nandito yung RGB with LED illumination niya nandito. Tapos, yung T-Force Delta, yung meron siyang text dito or yung logo nila ng T-Force Delta. Yeah, so nice. Mas maganda yung meron siyang text dito para malaman kung ano yung RAM na ginagamit mo. Ayan. So makikita din yan pag nakailaw, of course. Tapos, RAM clearance is parang okay lang kasi yung shape niya. Parang pa-V siyang ganun. So yan. Typical na RAM, yung heat spreader. This is the 4x4 T-Force Delta na RAM module. So, wait lang guys. Pakita ko sa inyo yung SSD. Hindi ko napakita kanina yung closer look ng SSD. Para makita nyo. So, here's the manual ng SSD. It's Delta RGB SSD. It's a color black. Comes with the color white din. Meron ding available. And nakita nyo, dito yung LED niya. Dito yung kukulay. With T-Force Delta dito sa may gitna, yung logo nila. And yung T-Force Delta dito. SATA SSD. It's a 250GB. Price nito, siguro last check ko na price na sa around 5,500 ata. Ay, 250 GB na capacity. Yung ano na to. So, nasa 5,500 yun. So, nandun natin yung mga price. 5,000 to 5,500. Nandun yung price niya. Okay, so check na lang guys sa local dealer nyo kung saan sa Gilmore Price or mga ganun. Check na lang. Okay, so and last, yung pinadala nila sa akin na T-Force Team Group na RAM tuloy, na memory card is MicroSD card. Kasi guys, di ba naglalagay ako ng content for action camera. So plano ko mag-vlog, motovlog. So ayan. So meron na akong 64GB na memory SD card slot. So it's a ano ba to? Wala siyang ano. Oh nice, it's a U3 oh. Tapos class 10. Pwede siya for ultra high definition 4K, 60 frames per second ata. Double check ko lang guys I think yung U3 yung U3 yung ano na yun. Yung classification na yun. 30 frames per second lang pala. So, hindi ata supported yung 60 frames per second. Yung action cam ko is 30 frames per second lang. Yung, ang tawag doon, yung SGCam S7 star. So, wala siyang 60 frames per second. So, I think this is only a 30 frames per second na pwede siya. UH Ace, ultra high definition, yung dash 1, yan. Okay, so kailangan pala dun is parang yung 3 ata yun, yung 460 frames per second na memory card. Okay, so yun yung gagamitin ko for Team Group. I don't know kung available to locally. I'll check pa guys kung ano nila kasi yun, medyo wala lang. Ano lang ako dahil pinadala nila ako nito. Thank you guys, yung kay Jennifer, Team Group. Thank you guys to Jennifer and Miss Liliang of Team Group. And yun na, ito yung sticker, Team Group. Nice, ang ganda. Color silver na may I think color T and yung F. So yun yung logo ni T-Force.
under ng Team Group. Yan yung gaming brand ng ano. So, lagi ko yung link guys. So now, medyo, hindi, pakita ko na guys, i-install ko na. Check ko lang kung okay, gumagana doon sa system unit ko. Yung 65,000 na Ryzen. So wait nyo lang guys, yung build na to, may feature siya so doon sa upcoming build na yung Ryzen, yung gaming PC build na MSI B450 na Tomahawk. Yun yung second generation na Ryzen. So wait nyo lang guys. So next, siguro next nito is yun, i-unboxing ko na yun, yung MSI, yung mga gamit. Okay? Yung motherboard and yung mga ano. So, yun. So wait lang guys ha. I-ano ko lang yung system unit ko, kakabit ko lang tong yung RAM. So papakita ko lang sa inyo kung ano. So hindi ko na madidemo yung software or sa mga yung sync. Doon na siguro sa isang video. Check ko lang kung gumagana to. Okay? Alright, so guys, ito yung system unit ko. So papalitan natin for yung RAM gagamitin ko. So gusto ko na pakita kung paano yung LED niya. 16GB na kit. Ay guys, nga pala, may nakalimutan ako kanina. So Ryzen 5, yung 7, doesn't support the quad channel. So yung 4GB, 4x4 is parang wag niyong gagayahin. Dual channel lang si Ryzen. Okay? So Threadripper is supported siya ng quad channel. When it comes to performance, siguro minimal lang naman yung ano dito. Pero talaga, kung gusto niyo talagang ma-optimize yung ano, is huwag kayong kukuha ng apat na kit. So ano lang, yung pag 16GB yung kukunin nyo, kailangan yung dalawa lang. Okay? So kasi supported siya ng dual channel. So tanggalin ko lang tong RAM. Yan. So na-remove ko na. Ito yung ginamit ko for may 65,000 na build. Okay, so apat yung mapi-fill out ngayon. Konting blow lang guys kasi medyo alikabok yung ano, SRAM slot. Baka hindi mag-boot. So kakabit natin. So for installing the RAM, try natin saan ba yung sa... Okay. So guys, yung ano nga pala, for the upcoming build, yung sa MSI, gawin ko siya ng yung ang tawag doon, gawin ko siya ng yung vlog style ulit na build guide. Okay, so that sounds really satisfying. Oh, nice. Wait lang guys Oh, nice. Wow, ang ganda. Mas pumogi So yan guys, na-install ko na yung apat na RAM. So now, ipa-plug in natin for hindi ko muna papakita yung boot. Gusto ko lang ipakita yung ano niya, yung ilaw niya. So I'll cut the video after nito, then yun na, doon ko na then pupunta ko lang yung video doon para for the next video, yung build na, yung sa MSI. Mag-unboxing pala muna ako ng mga build. Yung i-build ko, tapos yun na, yung sa hindi ko pa tinatotal yung sa next na Ryzen na gaming PC. So ano lang guys, i-ano ko pa yung sa B450 na Tomahawk. Okay, so yan, makita nyo kung gaano kaganda yung T-Force Delta. Wait lang. Alright guys, so testing natin guys yung ano, bakit ba may cheese whiz dito? Wait lang guys Hindi ko lang nakita. Alright, so hindi ko na papakita kung magbo-boot or ano, so gusto ko lang pakita yung ilaw kung gumagana sila lahat. Okay? Oh, nice. So yan yung default. So naka ano siya, naka rainbow na color. So patayin ko lang yung ilaw para makita nyo. Nice. Wait lang guys, patayin ko pa yung isa. Okay, so kabit ko lang to.
Lapit tayo guys para makita nyo. Ayan. So, here's the T-Force Delta. Wait lang. Yung ano. Okay guys. So, gumagana lahat nung RAM. So, mamaya ko nito test yung test. But hindi ko napapakita dito guys. Kasi, dun sa, ano, yung sa build, makikita nyo naman yun. Kung paano mag-perform or mga ganun. Yung performance niya dun sa RAM. So, default color niya, pag pina-under nyo yung PC, yan yung color niya. So, yung rainbow. Yung papalit ng kulay. Okay. So, yeah. So, there you have it. Guys, ito lang next na papakita ko sa inyo yung mga effects ni yung Delta tsaka yung sa SSD. Okay? Yung SSD, ayan. Ito yung SSD. Pakita ko lang sa inyo yan. And yung sa for motovlog, ito. Gagamitin ko siya. Yung sa action camera. Tapos yung RAM. Ayan. So, makita nyo yung performance yan, yung after ng build. Maglalagay kasi ako ng benchmark. Alright. So, there you have it. So, thank you guys for tuning in. Ako upload sa Xtian. Like the video guys and subscribe to our channel. And I'll see you on my next unboxing video. Hintayin nyo yung build video ng MSI V450 Tomahawk. Okay, mag-feature sila doon. Ito, yung T-Force Delta na RGB na SSD, 250 GB. Alright, so thank you guys. Bye-bye.